Hello, good morning mga kapulo, no? So, yan, update tayo dito sa biyahe ng Saibel, no? So, narito kami sa Port of Real, Quezon. Galing ako ng Divisoria. So, ayun yung unit natin mga kapulo. Ayun yung mapapansin nyo yung may trapal dun sa na close van. Ayan mga kapulo yung ating unit, no? So, shoutout nga pala sa mga taga Real, no? Sa mga taga Saibel. Ayan yung karga, no? Hindi pa napupuno. May kakarga pa doon yung isang dump truck na yun. Ayan yung dump truck na yan, nikakarga pa yan, no? So mega albusyaro sa lahat. So ingat-ingat. So update naman sa panahon ngayon, ganda naman ang panahon, no? So lantap na lantap ngayon ang panahon talaga. Ayan, no? Super lantap. Yan. Saka nandun na pala yung mga biyahe ng mga may mga paltik, no? Talagang hiniwalay sila kasi nandun sila lahat sa kabilang area, sa isang kabilang side. Yung mga biyaheng Panukulan, mga biyaheng mga Patnalungan, saan pa po mga biyahe niya, no? Ayan sila, mga dipaltik yung mga yan. Kasi update ko kayo mamaya mga kapulo. Alright. Sinatawin. Ano po sarap ng mga driver na yan, ano? Bakit malilipat sa kabila? Lilipat kasi sobrang ano lang dito, tumatama. Taas nung rampahan kaya lilipat siya doon sa medyo kayang rampahan ng mga sasakyan kasi pag dito, hindi kaya dito. Maangat na yung kanyang rampahan. So ililipat doon sa kabila yan. Cargo vessel ng Balisin, no? Grabe, laki nito. Wala ba kung ipasok doon? Roro ng Balisin. Ay, Roro. Cargo vessel lang, bawal ito mga tao. Sobrang lawak. Dito lilipat yung mahirap dun mahirap kaya dito ilalagay. Ang ganda nga naman dito siya ililipat para maganda ang rampa. Oh, ganda ng dagat, lantap. Grabe, oh, laki yun. Ganda ng panahon. Shout out sa mga taga Real. Kagulo ni mga mga hornal ng Real, oh. Ayan na, lilipat na siya.
Nag-uusok. So yan, okay na. So sasakay na yung mga truck, no? Alright. Bigat ng dump truck agol. So yun, no, update. Okay na. Alas 6 na. So alis na kami. So galing na yung Coast Guard. Yan, okay na po. So paalis na kami. 6 AM ng umaga. Alright. So kapulo, pero meron pang hindi subscribe sa aking YouTube channel dyan. Subscribe na po kayo kapulo, no? At doon pala doon sa nagre-request doon sa pumunta ng Panukulan ba yun? Gusto doon yung i-vlog yung Panukulan na misin ng Panukulan. Soon kabayan, soon. Gagawin ko yan kabayan. Okay, clear. Apa. Soon kabayan, no, sa yung ano mo na request mo na namimiss mo na yung lugar mo kabayan, no. So gagawin ko kabayan na hindi ko pa lang masasabi kung kailan, at syempre ako kabayan may ginagawa din, no. So sisikapin ko kabayan na magawa yung gusto mo kasi meron kang karamdaman kabayan, no. So meron kang sakit sa kidney, no, tama ba ako? Kawa naman si kabayan natin. So para sa mga kabayan gagawin natin yan. Napakabangan mo na sa mga pa-upload ko. Pupuntahan ko mismo kabayan yung lugar mo, Panukulan kabayan. So yan, paalis na kami ng Real Port. So yan. So napakaganda naman ng panahon, napakalantap ng panahon. Walang kalon-alon ka mga kapulo. Alright. So yan kapulo, dito lang yung aking video kapulo, no. So maraming salamat sa pagsuporta sa aking YouTube channel. At please subscribe my YouTube channel at like and share na rin po para po makita ng mga iba pa nating kababayan mga kapulo. Alright, God bless mga kapulo. Alright.